Hello. Hello. Ayun. Kala ko teddy bear. Hello Kitty na naman. Teka. Tingnan. Hello. Ay. Hello. Ayan, mega love shout out sis Lex. Salamat po. Ipin ko lang yung mga Leaks mo ay nakakasilaw. Mega love shout out sabi ni Mel Boss Mel. Nagkalog ka ba? Mega love shout out Kuya Uragon na may abs daw kahit wala. Ayan, mega love shout out. Lakwa Cherami. Thank you po. Lakwa sa Pinibon. Tita Mel, sa send sa LS ko mga yan at ipin ko po now. Salamat po. Ayan. What time ka po mag-LS, Leaks? Inong, di pa ako naungol. Aba. Iba yata yung ungol na yan. After mo na lang, host, punta pa ako market. Sige po, ingat-ingat, Leaks. Thank you so much. Buti naman, Leaks. No na agad, Leaks. Mamaya na pag-start ma-live mo. Oo nga, mamaya na lang. Pero mas maganda para maipin na lang din. Inong akit ka po mamaya sa LS ko. Ayan, sa mega love shoutout po, Miss Jonah here na. Thank you so much, Miss Jonah. Ayan. Kabsat, sabi ni Lix. Mega love shoutout, sabi ni Miss Jonah. Thank you po, mega love shoutout po sa lahat. Ayan. Chana Bulong, sabi ni Uragon Official, kabsat na ampon, sabi ni Miss Jonah. Ampon ni. Magulo.
now, sabi ni Lex Gordon. Nasa GC na pala si Lex, hindi ako na-inform. Ayan daw, hindi daw na-inform si Mel Alonso. Ampon pa rin pala ako, sabi ni Lex. Ampon. Ba't ka ampon? Uragon ni Habib Tia, sabi ni Miss Chona. Oh, Miss Teddy, nice to be your kachisi na din. Ayan, nice to meet you. Nakita ko nga. Lex, always sampon, sabi nila. Always sampon. Ampon ako ng Team Ayuda dati host. Now I know. Ayan, mega love shout out. Fiancé. Thank you so much. Boss ko, sabi ni Boss Mel, matawa tuloy si Miss Chona. Chona. Boss ko, sabi ni Beyonce. Di bali, Tita Mel, I feel in my heart naman para di naman ampon, para kapamilya pa rin. Oo nga naman. Shokla, sabi ni Miss Jana, haler sa lahat. Kuskus muna ako at detail, sabi ni Beyonce. Ayan, ikuskus mo ng isukuskus. Hanggang mawala. Shokla, sabi ni Beyonce. Salamat kay kapatid kong Beyonce. Lagi niya akong ayan, sabi ni Lex. Hindi rin next, feel in your heart, our heart na apon pa rin. Halid, maliit na bagay kung saan ako doon ka rin. Hanggang kasya. Boss, kapatid mo pala si Lex, bakit hindi ko alam? Sabi ni Boss Mel. Bala ka, Tita Mel, ayos lang, accepted her. Thank you, Kuya Oragon, sa White Sea. Ayan, accept naman doon ni Lex. May isa sa ampon. Boss, ampon ng nanay ko. Bro, kano na galit yarn? Sabi ni Bians. Bians, wag mo akong ayain sa piling ni jowa mo, doon din ako pwesto. Galit yarn si Oragon, sabi. O, tignan mo, boss. Sampon ka rin pala ng nanay mo, boss ko eh. Ampon na ang lahat. Hahalik. Oink, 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 oink. Sabi niya biyan. Biji-biji lang ha, busy na eh. Sige, po, lakwat. Salamat. Ayan. Ako din, ampon. Ako nga din, sana all. Magpapaampon na din ako. Muna trabaho here para makapunta ako sa market store ko kasing trabaho.
na si Mare. Ayun, okay naman si Mare. Huwag niyo muna akong kausapin. Oo nga naman, nagkukuskus si Beyonce. Baka iba ang makuskus. Boss, pampon, please, sabi ni Boss Mel. Boss, ampunin mo. Magpa-boss na. Kamusta si Pare Mare? Ayun. Ayun pa din. Ba't na si Mare? Mare. Kailan tayo naging Mare? Ano ba talaga, boss? Sino ba talaga ang ampunin sa ating dalawa? Sino si Mare? Pahiram si Pare Mare. Ay, sige sa'yo na si Pare. Mare, asa si Pare? Sino ba si Mare? May jacket siya, oh. Tawa naman si Mare. Sino ba si Mare? Mare, sino ka ba? Hindi siya sinuka. Nandun ang kapitbahay, pare. Bahala ka dyan, Mare. Nag-chismis ka dyan, Mare. Bakit tamsa ka naman po yung nakapin? Maraming salamat po. Akala mo naman. Mare daw ba yan? Sabi ni Miss John. Sino ba si Mare? Wala. Ano daw? Kaya nga hinihirap ko muna. Hinihirap siguro to. Kung muna maring mo si Pare. Sige, kunin mo si Pare kung nandito si Pare. Mare, sabihin mo sa inaanak ko, utang niya sa akin. Miss Jonah, ampon mo na ba yan si Mare? Miss Jonah, baka pwede hiramin si Pare, sabi ni Mare. Ayan pala si Pare.
O si Mari pala. Ayan, dikit at kalembang sa'yo, Mr. Rans TV. Laki ng bahay, sana all. Ayan pala si Mari eh. Abay, may ganun pahiram. Sana all, hinihiram na lang. Ayan, mega love shoutouts sa kuya kung hindi ako gusto. Si Kuya Leolitz. Thank you, Kuya Leolitz. Mare, dikit kalembang na kay pare. Mare, ano na. Kuya Leolitz, sabi ni Boss Mel. Thank you so much, Kuya Leolitz, na ayaw sa akin. Si Mare ay nagbaba ng bahay. Baka naman, Mare, namsaka mo naman yung mga nakapin. Salamat, Mare. Baka maging Mare mo din sila. Boss Mel, sabi ni Kuya Leolitz. Ayan, tinatawanan lang ako ni Kuya. Guro totoo, Kuya, no, ayaw mo sa akin. Patamsak po ng nakapin. Maraming salamat. Kuya Leolitz, yung mari mo nandito. Si Mare, joke lang yun, Daddy. Sabi ni Kuya Leolitz, oy, nagjo-joke. Ang joke. Ayan, thank you so much. Shower out, Abalos, Gracia. Gusto mo puntahan kita dyan? Agoy, hiram pa si pare. Di pa ako nagpapahiram ng pare. Pag gusto sumama sa'yo na, Mare, at walang balikan. So, ayan na. Binibigay. Kung gusto daw sumama sa'yo, Mare, nawala si Mare. Miss Jonah, sabi ni Kuya Leolitz TV. Kuya Leolitz, mega love shoutout, sabi ni Miss Jonah. Gracia Abalos, mega love shoutout, sabi ni Bella. Kapit-bahay lang tayo dyan. Sino? Magkapit-bahay lang ba tayo, Kuya Leolitz? Di mo nga pinupuntahan? Nawala si Mare, natamsakan na. Eh, syempre, ganun talaga kapag nadikitan na. Nawala si Mare kasi may dumagdag na pare. Ayan. Para pagsawa na, ibalik na kasi hiram lang naman, sabi ni Milix. Ute, di kapit-bahay lang tayo dyan. Saan ka ba? Nak Leo, mega love shoutout po, sabi ni Lix.
Mega love shout out. Ayan, Kuya Uragon na may abs kahit walang abs. Patamsak din po LS mamaya. Salamat. Ayan. Inay Links, mega love shoutout sa'yo. Sabi nila yung TV. Ayan. Magla-live din po si Links mamaya pagkatapos. Tamsakan natin si Uy, ako na una ang takta. League, sakto 11 p.m. mag-end si Ted, di ba? Di ba Ted, 11 p.m. ka nagla-live? 11 p.m.? Ang tagal naman nun. Paayuda naman dyan, dalawa lang, Teddy. Ayuda daw. Bakit dalawa lang? Ba't dalawa lang, Kuya Layolits? Gawin na daw natin to ng 3-9. Kuya Layolits. Ayudahan mo na. Baka naman. Uy, sana all, malapit mag 4K na. Ay, 3, Kuya Layolits. Yun lang gusto ko eh. Gawin nyo na daw ng kulang na lang siguro 2. Ayudahan nyo na si Kuya Layolits. Yun lang gusto ko eh. Ayaw mo ng 3, Kuya Layolits. Bigyan mo ng 3. Dikit na yata yung lahat ng ko ninja ko sa'yo. Kuya. Pero try pa rin natin. Try until you die. Wait, edit ko yung binaklas ko. Pinapalata mo. Pinapalata mo masyado. Yarn. Dikit na. Baka naman yung wala pang hindi pa dikit yan kay Kuya Layolits, baka idikit nyo na. Idikit nyo na ang lahat. New message, research, matampay ang what's daw. Kita matagumpay na paalala. Dikit na lahat ng aking Dikit. Baka naman meron pang mga ninja na hindi pa dikit kay Kuya. Baka naman. Paikutin nyo na hanggang mahilong. Sige na, baka bigla magpaayuda yan si Kuya Layolits. Ayos ka ba sa Mela? Sabi ni Layolits. Ayan, mega love shout out Mercy Son Vlog. Mega love shout out si Sikoy, Guwapa kaayo. Lakwa, Sir May, thumbs up dikit here. Ayan, dinidikitan nila Lakwa. Sana all dikit.
Padikitan po si Kuya Leo Litz. Baka naman, dalawa lang daw ang kulang para maging 3-9. Sana all maraming ayuda. Kuya Leo Litz, baba mo ba? Ito na lang ako na magbababa. Ayan. Binaba ka ng bahay. Sis Merly, mega love shout out, sabi ni Mel Alonso. Ayan. Paikutin nyo na si Kuya Leo Litz hanggang mahilo. At sa pangangip ko. Sagot ko na ang isa. Sa dalawa kulang. Lay, lahat ng ninja ko dikit na kay Kuya Leo Litz, dikit na sa kanya. Ayan, mega love shoutout sa 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, bigay niyo na yung kay Kuya Leo Litz. Dalawa lang daw yan. Idikit niyo ng idikit. Ayan, mega love shoutout. Surely me, Dulce, morning po. Good morning din. Tama na yan. Lagasin niya ni Lolo. Wag ka maingay kasi. Hindi yan nilalagasin ni Lolo. Huwag ka lang maingay. Ayan, o. 3-9 na. Umikot na si Kuya. Ayan na, Kuya, ha. Umikot ka na hanggang mahilo. Ay, tama na yan. Lagasin lang yan ni Lolo. Tamsak, Team Ayuda, revive sa Mel. Ayan. Thank you sa patamsak na rin. Ayan, si Julie May Dulcet. Morning po. Good morning sa iyo. Thank you sa iyong ayan. Jenny Rose. Ayan. Ayan, may ayan na Kuya. Dan, Kuya Leo Litz, sabi ni Jenny Rose. Ayan na Kuya Leo Litz, huwag ka lang maingay kay Lolo, sabi ni Mel. Julie, mega love shout out, sabi ni Team Ayuda, revive ni Mel. Ayan na Kuya Leo Litz, umikot ka na. Sana all 3-9. Sana all malapit na mag 4K. Mas nauna pa yung ano ni Kuya Leo sa akin. Kasi ako di ako kasi nangingisda eh. Ayan, thank you po si Team Ayuda. Maraming salamat sa mga paayuda nyo. Jenny Ruth, salamat. Sabi ni Kuya Leo Litz. Oo nga, bumaba na naman yung akin din. Same lang tayo. It's a time. Puro bawas na lang. Boss Mel, salamat. Sabi ni Kuya Leo Litz TV. Ayan. Thank you so much. Jenny Ruth, sino ka? Sabi ni Team Ayuda. Sana all. Ayan, patamsak din naman ako na nakapin. Thank you, Leaks. Pangisda mo ako, host, sa mga kilala mo, tapos pangisda kita sa mga fans ko. Ay, kaiba rin. God, nakakapag-isda. Numukbang lang naman ni Lolo. Hayain na yan. Kung dumagdag man yan, bahala na.
Sana all may fans. Hoy, nanay. Ayan, may premiere si Jenny Rose. Dati Marlene, hindi na umikot yata ako Yun umikot ako. Thank you, Kuya Oragon. Tausa ka na nakapin. Ayan, sabi ni Kuya Leo Litz. Thank you, Kuya Leo Litz, sa patamsak na kape. Ayan, wala yata si Ate Merly. Yan, binaba. Kung ito. Umikot ako. Di ba? 242. Ako din umikot. Kala ko lang si Kuya Leo Litz lang. Thank you so much sa mga dumikit. Dumikit sa akin. Oragon! Dragon TV, mega love shoutout sa'yo, idol. Ayan, si James Gab. Mega love shoutout, James. Nagbaba ng bahay. Pakitamsakan mo na po yung nakapin, James. Ako din po, host. Pinaikot ni X. Yun lang, pinaikot ni X. Wish ko umikot rin. Paikutin na at mahilo. Ayan, James, how are you? Sabi ni Tima Yuda. Ayan ka na naman, Liz. Danny Kid sa'yo, host. Ayan, thank you po. Jenny Rose. Paikot din po ng LS. Mamaya, salamat po. Miss Jonah, thank you so much. Ayan, paikutin nyo na. Parang X lang yan. Pinaikot-ikot kayo. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Hanggang mahina. Same Ayuza. Ayuza. Leaks on, off, and tamsak ko sa'yo sabi ni ni Mel. Yan. On and off. Parang ilaw lang. On and off. Dahil na po sa lahat ng nakapin. Ayan, sabi ni Leaks. Ayan, naman, balikan na siya. Parang sa ex na naman yan, Tita Mel. On and off siya. Hayaan niya na si ex. Pinapaasa lang kayo ni ex. Lex, sana hindi lang dan, sana punta ka rin. Parang ng konsensya.
Sabi daw niya, wag lang daw dan. Thank you so much sa 9 million in the house. Wag mo na lang dan, Nix. Mas importante punta ka. Kinukonsensya ka, Nix. Para natatamaan din ako. Sure, Tita Mel, sorry if busy sa time. Mag-reply na lang po ako. Same ng Kyle. Team reply tayo. Oo nga, okay lang yun yung replay. At least na, naman, na-play pa rin. I hate replay, sabi niya. Ganun din naman yun, kahit wala dun. Pero pag na-replay, di ba, parang nandun na din. Yay, may kasama din na niya. Isa, sa'yo natin niya. Oo, hindi ka nag-iisa. Nan tayo. I love you, Tita Mel, sabi ni Lex. Isayaw mo na yan. Bala kalig, sabi ni Mel. Sis Lex, mega love shout out, sabi ni Jenny Rose. You are Jenny Rose. Later, mother. Host, I have request po. I will be right here waiting for you. Please, salamat po. Agad-agad. Sana all. Pa-English. Parang kanta yan, di ba? Carl. Ayan, mega love shout out po. Carl, pwede po pa-join? Ayan, join daw siya. Pwede naman po. Pakitangsakan mo muna po yung nakapin. Carl. Kagabi mo pa request yan legally. Kantahin mo daw yun. I will be right here waiting for you. Ano yun? I will be here. I will be here. Ano ba yan? Waiting for you. Akala mo right here. I will be right here. Right. Tingnan ko nga. Salamat, host. Yes, yan, host. Carl, sige, mag-join button ka na. Nakakain kasi ako ng cake inalis host. Ayan, sabi daw, gustong mag-join. Ito, join button.
galing. Ah. Madali lang mag-join button, just press the $sign. Lakas mo. Ayun yun. Wala pa? Pang boys yan, Sling. Oo nga eh, pang boys to eh. Right here waiting. Boys kasi dati si Jix, kaya... Kuya Leo, let's thank you so much. Ayan daw, dati ka daw boy. Now girl ako, Tita Pe. Shut up, dead of today, and it's slowly going slow. I hear your voice all the line, but it starts to fade. Just a scene never. How can we stay forever? Wherever you go, wherever you do, I will be right here waiting for you. Whatever we taste, oh how my heart breaks, I will be right here waiting for you. All the time that I told last I hear the laughter, I taste the tea that I can't get figured out. Oh, can't you see it, baby? You got it. Okay na yun. Panlalaki kasi to eh. Ang hirap kantayin pag panlalaki. Basta, I will be right. Mahirap yung panlalaki song. May pabitin. Ay, kasi panlalaki lang yun. Salamat po sa'yo. You're welcome, Lex. Ayan. Dapat yung pang girl.
Vince, mamaya ikaw kakanta nito Magla-live ka mamaya. And so I will be there for sana all. Parang 6 second paasa. Kailangan nyo muna umasa. Si Merly, mega love shoutout po, sabi ni Lex. I will be here. I will be here. I'll be there pala. Sis Lex, mega love shot. Diyos mo yung Marimar, wag akong pakantayin sa LS ko. Uy. Maluoy. Maluoy daw. Ayan. Favorite song mo yan. Kantayin mo na. I'll be there for you. So din naman si Bon Give them Jovi, Cocoa Bon Crunch. Jovi. It has the chocolatey. Naalala ko si Bon Jovi. T, may user with Mel, mega love shoutout. Sabi ni Per. Siso. Tataan. Anta ka daw mamaya, Nils, ha? Sino kumanta nun? I will be there. I'll be there. I will be there. I will be there. Sino kumanta nun? Si Bon Jovi? Akit ka, please, at dumi tayo. Pang CR lang yung boses ni Riggs. Si Martin. Lalaki din pala yun. Gawin niya naman akong palalaki kanta Thank you, Bians. Feel like I'm falling. I'll be there for you. Laki. Nagpalit na naman si Mario. Hi. Hindi ko ito alam. Wala akong mga ganyan sa gamit mo, host. Baka gusto nyo. Wala sa aking daraan. Sandok aking pagkakulong. Hindi tayo alam na alam. Pag siya lalo na pag malamig, napapahiyaw ako. O, diba? Nagpalit si Tim, tagumpay kanina si Mari ngayon. O, ano ba yan? Walang nakakanta naman. Panlalaki naman kasi yung pinapakanta nyo. Ano ba ako, lalaki? Pambabae. Nagpalit si Tim Tagumpay. Oh, tagumpay, iting tagumpay. Tamsakan mo kaya yung Team Tagumpay yung nakapin, no? Oh, we're there for you. Where?
Yung walang kamatayang paubayan na walang na lang yan. Memorize mo. Kantahan. Pag kinakanta ko lang yan, naalala ko lang. May naalala lang ako, tsari. Dito na lang. Oh. Yung ano na lang, yung kahit maputi ang buhok. Kantahin natin. Sana'y di tayo mabago, kailanman nasaan man ito ang pangarap mo. Makuha mo ba kaya ako'y nagkaroon hanggang tanda natin. Tatanong sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Ilang araw yung buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipaalala ko sa'yo aking pangako ng pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. O, yan o. Nagpakulay tuloy si ano. Ay,